Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Maratoni. At ngayong hapon nga ay usapang health pa rin tayo. Usapan kung saan feeling mo ba ay lumalabo na ang pagtingin mo sa kanya? Hindi yun. Feeling mo ba ay lumalabo na yang mga mata mo? Ano ba yan? Kakapuyat mo? Kakakain mo ng mga masasamang pagkain? Oo, pwede raw yun ha. Pwede kang lumabo ang mata pag kakakain ka ng mga junk food. Yan. Or baka naman, meron kang katarata. Uy, ano yung katarata, Maratoni? Ay, pagbisdan niyo po minsan ng inyong mga mata, minsan po ba ay may nakikita kayong mga parang usok? Yung parang nang lalabo tapos dun sa mismong pupil, hindi estudyante pupil yung gitna ng mata, yung maliit na bilog na kulay itim. Tignan mo kung parang merong may puti-puti ba, na parang feeling mo may hangin sa loob na hindi mo ma-explain. Nako! Katarata B. So ano po yan na katarata? At meron nga akong nakita, ayon sa aking research, ay merong isang pasahero na sumakay sa LRT na meron daw siyang congenital cataract. At sumakay siya dun sa part kung saan sumasakay ang mga PWD. Kaya lang, hindi ko na rin talaga alam kung bakit ang hirap maging mabait today. Sa generation na ito, nung sumakay raw siya dun sa may parteng PWD at saka dun sa area na yon, may mga nagsasabi, may mga nagbubulungan. Ala, kiniklaim niya na PWD siya. Wala naman siyang sakit. Hindi naman siya senior. Hindi naman siya buntis. Ito po ay isang batang lalaki lang ha. Syempre mukhang maayos. Pero pag ganon, ang mga mayroon pong congenital cataract, meron po yung PWD. Kumbaga, meron din po silang disability. So, minsan kapag sumasakay ka, pag sinabi na ng PWD siya, gusto mo ipruweba pa? Gusto mo ID Well, pwede naman. Yun din ang pinakamahalaga na magdala ka ng ID. Pero syempre, pag alam mo naman na namumblema na, sinabi na sa'yo na PWD siya, na kahit hindi naman obvious, pagbigyan mo na. Diba? Lahat naman tayo may pinagdadaanan. Kaya nga sabi ko kanina, always choose to be kind. Kahit mukha kang masungit. Diba? Hindi naman maging mahirap, maging mabait. Lalo na sa panahon ngayon. Kaya tingnan mo yung katabi mo, mukha bang mabait? Mukha bang magpapasakay? O mahahayaang sumakay ang katabi niyang PWD? Kasi nga, syempre, PWD. Always be kind naman, baby. Anyway, bago mag-init ng ulo natin today, diyan ka muna. Shout out sa mga may matang malalabo. Malalabo ang pagtingin sa katotohanan. Mamaya na nga ulit. Anyway, here's another song brought to you by Marco Sison entitled Sabik na Puso. Metro's #1